January 2025, simula ng taon. Tapos na ang holidays at tapos na rin ang peak season. Sumakay tayo ng Peña Francia Elite Class papuntang Catanduanes. Sinubukan natin itong na-dispatch na Japanese bus o ang Hino RM ng Peña Francia na may Korean seats. May katandaan na rin ang bus na ito. Siguro may 8 years old na rin kung hindi ako nagkakamali. Sa kasawiang palad, hindi tayo nakaupo sa medyo harap dahil marami pa ring pasahero nito. At ito, nakatsyempo lang tayo na wala pang nakaupo sa harap dahil magpipick up pa daw sila sa Alabang. Ngayon lang ulit ako nakasakay ng Japanese bus, lalo na sa ganitong kalayong biyahe. Dito natin masusubukan ang 300 horsepower engine ng Hino RM o ng Japanese bus. Medyo nahilo lang ako sa traffic dito sa EDSA dahil medyo clutch rider itong driver natin. Hino RM with Grand Deco body ito at kalaunan naging high gear U-turn na ang headlights nito. Next time, 2x2 naman ni Scania ang sasakyan natin. Mukhang bihira na i-dispatch ang elite na Scania ni Peña papuntang Catanduanes. Quick stop tayo dito sa bagong terminal ni Bicol Isarog dito sa Turbina. Malaki pala siya at malinis. First time natin dito. At ito na, aalis na tayo agad. Fast forward na tayo. Since hindi tayo pinalad na makaupo sa harap para makapag-photoshoot. At ito na, maulan nga dito sa Bicol. Quick stop here in Daga. Fast forward ulit, nandito na tayo sa Port of Tabaco. Isa-isa nang nakapila ang mga bus ni Beatsy para mag-load sa Roro. Ang ganda nilang tignan, isa-isang sumakay ng Roro. Parang dati lang, RSL buses pa ang sumasakay dito 14 years ago. At tignan natin kung paano sila mag-load sa barko. Ito ang kainaman sa mga European buses. Pwede nilang iangat ang suspension para hindi sumayad ang mga bumper nila. Tignan naman natin itong Hino kung sasayad ba. At ito rin mga China buses na high gear. Luckily, hindi rin naman sumayad dahil matataas din naman ang mga ground clearance nila. At swerte rin natin dahil kalmado ang dagat kahit maulan. Apat na bus ang naiload ngayon dito sa barko natin. Tara, akyat na tayo ng barko. Dahil maalon at maulan, pinagsuot nila tayo ng life jacket. At ilang minuto lang din, umalis na rin ang barko natin papuntang Happy Island, ang Catanduanes.
Halos 3 oras ang biyahe ng barko papuntang Catanduanes via Roro. Medyo nakakainip rin at nakakahilo dahil maalon. Makikita nyo itong bus, talagang inuugoy ng alon. At nandito na tayo sa Port of San Andres, Catanduanes, after 3 hours. Unloading na ng mga buses ni Bitsy. At merong tayong nakasabay dito na vlogger ni Bitsy, si Mr. Anthony Patria with Bus 9808. Shoutout sa'yo sir, ingat sa biyahe. Dati siyang driver ng Scania ni Bitsy, kaya nakilala rin natin siya. Quick stop lang din sila para mag-load ng pasahero. Then, diretso na sila ng Pirak. Magbababa lang ng pasahero at magsasakay ulit. Then, balik ulit sila ng Manila. And fast forward, after 6 days natin dito sa Catanduanes, back to Manila ulit tayo. Nag-book ulit tayo ng elite class ng Peña Francia at si 66 ulit ang na-dispatch ng araw na yun. Unfortunately, hindi ulit tayo makakapag-video shoot ng biyahe natin. Loading na ulit tayo sa barko. Nung araw na ito, 2 lang silang bus na nag-load. Second trip na ito sa hapon. Nauna na ang ibang bus sa first trip ng barko. Kaya aalog-alog tayo ngayon dito sa barko.
Wala rin pasahero masyado dahil lean season na. Tapos na ang bakasyon. At in fairness, maganda na ang pier ng San Andres ngayon. Improving. At ilang minuto rin, umalis na rin itong barko natin. Malala ang alon nitong pabalik natin ng Manila. Walang ulan pero ang lakas ng alon. At ito nga, silang dalawa lang ang laman ng car deck ng barko. Maaliwalas ang kalangitan ng araw na to. Ang ganda ng sunset, pero si Magayon na Mayon tinatakpan ulit ng ulap. Tinatawagan na po namin ang mga driver na may sasakyan at photo sa Cardec. Pwede lang po kayo bumawa. Halos mag 6 PM na nang dumating tayo ng Port of Tabaco. Madilim na nag-unload ang barko natin. Mainam talaga na may roller sa likod ng bumper itong mga bus para hindi sumayad pag nalabas at papasok ng barko. Paano pa pag maulan at maalon? Bababa na tayo para sumakay na ng bus natin. Kailan ulit kaya ako makakabalik ng Catanduanes? Sana ma-improve na ni Bitsy ang mga bus nila dito. Pakinggan natin ang power ng Japanese engine na Hino RM.